So ito yung mga gamitin natin. Kikiskisin lang muna ng 1,000. So ito na po, pagkatapos makuskus ng 600 at 1,000 ulit. Ayan, so ito na yung finished product. So ayan, good morning sa inyo mga boss. Kamusta kayo at tayo kamusta? Ito, bali may gagawin tayong bago dito sa, hindi naman bago, yung batok i-repaint natin, tsaka yung ito yung tapaludo. Kung makikita nyo, yun, boom. Hindi ko alam kung kita. Ayan, puro bubbles na, puro angat na, kaya i-repaint. So tara, samahan nyo kami, let's go. So ito yung mga gamitin natin. Tatlong kulay, yung black, yung clear, tsaka primer. Tapos panliha 600 tsaka 1,000. So bali ito yung pipinturahan natin, yung batok ng rider. Tsaka nakabili tayo ng tapaludo na ng rider John 1 200, tas babaguhin lang natin yung pintura. So kaya pipinturahan ito, hindi ko alam kung makikita ito. Ayan o, nababaklas na yung kulay. So yan lang, kikiskisin lang muna ng 1,000. Tapos 600 pala, tapos 1,000, tapos pipinturahan na. Let's go. Check. Ito na po pagkatapos malihan ng 600. Dito po sa itim hindi masyadong halata. At kulay itim na. Ayan. So ang kasunod po ay lilihain naman ng 1,000. Let's go. So ito na po, pagkatapos makuskus ng 600 at 1,000 na liha. Kung mapapansin nyo yung itim, nawala na yung pagkakinis, parang naging matte na. So ang next step ay pipinturahan na ng primer. So ayun, dito po natin pipinturahan sa ginawang kubo. Kung gusto nyo pang makita kung paano gumawa ng napakalupit na kubo, panoorin nyo po yung unang video ng ating channel. Let's go. Ayan.
Gaming. Second layer. Alam ba unahin mo? Ano? Second layer, batok. Batok. Ano. Third layer. Let's go. Teka. So ayun po ano, pagkatapos sprayan ng primer, kukuskasin ulit ng 1,000 para mas makinis. Tapos next po nito ay papatuyuin na. Unang buga ng kulay itim. Kalugin mo mabuti mo. Kalugin muna. Kalugin nyo magpipintura. Ay nga wala, kung may gusto pong magpapintura ano, arkilado pa po ito galing ano, galing Wakanda. Naka-spray ang iyong ano. First layer. First layer batok. Ay tanga, butol-butol. Third layer. Game. Clear coat. Unang patong. Parang kumintab lalo ano. Clear coat, tapaludo. Ayos na, ganda na. Tomorrow. Ayan, so ito na yung finished product after mapinturahan.
Tara, ikabit na natin. Check. So ayun po ano, ito na yung kanilabasan ng pintura natin. Tapaludo. Saka yung batok.